Yung kabanga lang, kabanga. Dito na po tayo kila Maris. Ako ba yung pa ito? Tandok ni Mami. Kaya Mami. May nasisipa ng baby. Hello guys, welcome to Chita Band. Kung hindi pa nakasubscribe kay Tekram at Bawali ka na kayo.
tubig ano eh. Ito. Vedio Plus, the first live streaming video in the Philippines. All of the happy and birthday. Invite us to show out like happy. Look at the Vedio Plus. Wow! Pagkatanda mo po, pinabayaan mo, ingat ulit ang atiya. Dreaming, dreaming. Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?